ikaw ay nagsasaing, ang babae ay nagsasaing, ang lalaki ay natutulog pa. Okay lang yun. Wala akong problema tayo. Wala. Hindi kita inaaway tayo na. Kristal. Sige. Natutulog pa. And then, pag in-observe natin yung galaw natin, ang babae, nagkasikas ng mahal, naglalaba, ano pa? Oh, yun. Ano? Anong tinatanong nyo? Bukod sa kapitbahay, ano? Ayuda. At nagsishare ng ay, nakakit na yung ako, ano ba to? Yung kasama ko, ganyan. Uy, alam mo ba yung ganyan? Pero, socializing yun. Part ng therapy actually. You can consider it as therapy. And also, kailangan information network. You have to know what's going on. Pag di ka lumabas ng bahay, meron na therapy best ikaw? Wala. Sinasabi natin dito sa 24-hour clock cycle, kasi hindi natin magawa ngayon. Dadaanan lang natin. Ang babae, alaga ay bahay, bata, bahana, at extra income, baka, o kambing, o ano dyan, diba? Tinda. And then, ang karamihan sa ating mga mahal na asawa ay mainly income. Okay. Sinasabi natin yung babae, may multiple roles. Ngayon ang masakit ganito. Pag sinabi niya, wala ang kinikita, wala ka naman sa trabaho. Diba? Pero ang totoo, pagod ka rin sa trabaho sa bahay. Look, example. Ano ang isusuot ni Mister kung hindi mo lalaban ng damit? Kumuha ka ng dako ng saging. Kapag sinabi, wala ka namang kita. Kumuha ka ng dako ng saging, kapal mo. Joke lang na. Okay. At ang pagsasain, kailangan nakakakain ng maayos. Bako ng mga anak. Mga nanay ang naghahanda. So, technically, and in reality, ang kinikita ni asawa ni Mister sa labas ng bahay, kalahati niyan, kita ni Mrs. Bakit? Kung walang bahay, walang sinaing, walang kape, walang paglalaba, walang paghahanda sa babae. Yan yung care work. Di ba narinig natin yung care work? Care, I care. Pag-aalaga. Gawaing bahay, gawaing pag-aalaga. Ganun na halaga ang care work. Kaya pag sinabing wala akong trabaho, sa bahay lang ako, mag-isip po tayo ulit. Trabaho po yun sa bahay. Yun ang sinasabi. Yan na mismo ang nag-recognize yan. Noon, walang nag-recognize. Now, gender and development recognizes that. Kaya may God makes believe. Kaya nag-appear yung ating programs sa kababaihan. Sa role ng kababaihan. Sa lipunan. Kalahati ng paa ng lipunan na asalalay sa kababaihan. Next. Okay, nagpasan na natin. Sinabi ko na yan. So, meron tayong klase ng roles. Meron tayong productive roles. Ito yung paid. Binabayaran tayo, may income. At susunod, reproductive roles. Ito yung mostly unpaid. Panganganak, mag-alaga sa bahay. Care work. At yung pangatlo, may community roles pa tayo. Nag-volunteer pa tayo. Ang dami ng gawain sa bahay, pero itong kababayan, gusto pa rin mag-volunteer. Gusto niya pa rin mag-volunteer. Ay, tulungan kita tayo na samahan ko sa prenatal. Diba? Nag-PHW, nag-PHW. So, makikita natin, so much care work, so much work has been on the part of the